So sa video na ito mga idol, isi-share ko lang po sa inyo mga idol, no. So dito, ito yung mga kadalasan na lumalabas sa ultrasonic testing mga idol, no, sa Vivil, no. So ang nakasulat dito mga idol sa una, no, is ito, Tokikomi Furyo, di ba? Ano nga ba ang Tokikomi Furyo mga idol? So ang meaning niyan is penetration. So hindi masyadong maganda yung penetration mo. Kaya tingnan nyo yung araw, di ba, may bakante pa sa ilalim, no. Yan ang una, no. Tapos ito din, so makikita din nyo dito. Yan. So yung may araw, di ba, may bakante din. So down dito din, both sides siya, both sides, no. So yan ang tinatawag na Tokikomi Furyo mga idol, or ang penetration mo dyan is mahina. Mahina, no. So yan mga idol, talagang hindi yan siya makakalusot kung dito mga idol, no, sa ultrasonic testing dito sa Japan mga idol. Talagang